Aprobado na ng LTFRB Region 1 ang pagbabalik operasyon ng mga provincial bus sa Pangasinan. Pero ayon sa ilang lokal na pamahalaan, nakadepende raw sa kaso ng COVID-19 ang kanilang desisyon. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, handa ng mga kumpanya ng bus sa kanilang biyahe matapos aprubahan ng LTFRB ang pagbabalik operasyon ng mga provincial buses sa Pangasinan. Mas mahigpit na pagpapatupad ng minimum health and safety protocols, yan ang babantayan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City sakaling magbalik operasyon na ang provincial buses sa lungsod. Kinumpirma ng LTFRB Region 1 na aprobado na ang pagbabalik operasyon ng mga provincial bus sa Pangasinan. Ngunit nakadepende ang desisyon ng lokal na pamahalaan sa dami ng kaso ng COVID-19 sa National Capital Region at Region 1. Tinitignan rin namin talaga yung posibilidad na magkaroon ng pagbabalik ng operation ng mga interprovincial buses pero at a limited capacity. Meaning, hindi pwede yung parang dating schedule na every 20 or 30 minutes or so may biyahe. So, kukontrolin po natin una yung pong departure at arrival ng mga bus. Medyo nakakatakot kasi syempre isang bus yan, enclosed, aircon, may possibility ng transmission kasi mahaba yung biyahe. Pero basta sumunod lang po sa health protocol. Ayon sa ilang bus operator, tanging ang permiso mula sa LGU ang kanilang hinihintay para makabiyahe na sa Maynila. Ang paghahanda namin, inuna namin yung bus. Pagkatapos, yung bus naman kasi andyan lang eh. Tapos yung mga bus crew, naghihintay lang po ng tawag mula kasi nung lockdown hanggang ngayon. Yung mga iba, hindi na talaga nakakabiyahe. Para naman sa kaluwagan ng mga tao, yung mga walang sasakyan, makakabiyahe na kung ano yung purpose nila sa Manila. Ayon sa LTFRB, bagamat maaaring makatulong sa ekonomiya ang serbisyo sa transportasyon, hindi pa rin dapat isinasantabi ang health and safety protocols. Na kailangan lamang na kanilang masigurado ay yung kanilang mga units at mga terminal, pati yung mga designated na point of origin at point of destination ay matiyak na meron silang ma-put in place kasama o katulong ang mga local government units na meron na ang tinatawag na triads o kung saan doon tatalain, titignan at i-monitor yung health status ng ating mga passengers and employees. CJ, ayon sa LTFRB, kailangan pa rin mag-apply ng mga bus operator ng permit to operate sa central office samantala wala pang pinal na desisyon ang Dagupan LGU kung papayagan ng pagbabalik operasyon ng mga provincial bus na nakabase sa lungsod. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.